Ari, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si Rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programa na maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo da sayang kabwasan Makterion Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si
si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Martes, Pizza Aje sa bulan na Pebrero 2026, Jadasaray Ulo na balitad lokal. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Malulaki ng Bicol at Agantana rason inatoy. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Construction worker inatoy at aksidente. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. 25 anyos siya laki, unarap at duwaran kaso na pangyaamot na illegal ya droga tan paltog. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason rape inaristo. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo o dasari ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Arraignment ng rebelya ilalaban na Sandigan Bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Romaldes kaiba ada inrekomenda na kasuhan jad draft report na palapag ng lakson. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hontivero sa Lucas ada taganto da Vice Presidente. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kumatlon impeachment laban ada kinan BP Sara Ilarga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyara detalye ada saray balita da lokal. Laki top 3 most wanted person na aresto na taklay na uloy na Bimaloy. Sa may suspect sumantao na 77, wala na asawa hanggang po yanapan residente na Bimali, Pangasinan. Sikato siningkat na Bimali Police, makalanurad biskag na warrant of arrest paway na korte. Makalanurad kason qualified rape, hanggang po yung rekomendan piyansa. Sa tanya matalunggari nga operasyon na Bimali Police, lapod gangganan PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio, ya Erlen Iraya unamot adloy ng kalautlada sa walaan na kaso yan ay kurit ed korte. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Unarap ada duwaran kaso ada korte sa 25 anyos siya laki, kaya rin na positibo. So ginawan na impan na sukisok ada bungto niya dapat pangyamot na legal ya droga ta na paltuga imparesibiso search warrant yan paway na korte na saray elemento na sa nasinto pulis. Pasado alas 3 na pagbangon, jada barangay Kasibong, ada Bilambaloy. Akumpiska na saray taklay na uloy, ada mong na suspect so 8.81 gramo na Cebu. Yamambili na 59,908 piso. Asam sa mata, iraya ng drumaran na drug paraphernalia, tan na caliber 30 revolver, walay taluran bala. Hanggaman hangga po ada mong sabitlan na suspect. Sa may search warrant simparisibi, ada mismon amatunya, sikatoy nagmali testigo, ada ginawan impan na sukisok, ada bung na suspect. Sa atang operasyon na so ginawa lapod ganggan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio, bayatan na so illegal droga adluyag na Pangasinan. Sa may kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 and Republic Act 10591 o Illegal Firearms and Ammunition sinsigap matla ed korte. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Driver na motorsiklo
Nibas-ibas inatoy, agawas o aksidente oras na alas 11:16 na labi, Jada Provincial Road na Barangay Zone 2, Bali na Rosales sa Pangasinan. Sa Rainbolvia Luluganan, Blue Honda Click 125 motorcycle, mamanihuan na laki naman taon na 48, construction worker, awalaan na nasawa residente na Barangay Kita-Kita, Eda Bali na Balungaw, Pangasinan. Tansamay akabangad si Katuso Toyota Fortuner, mamanihuan na lakin man taon na 60 City, awala na sawa negosyante tan na samay akalugan na si Kato susakaya biin man taon na 45 namparan residente na Barangay Linglingay, Gamo, Isabela. Jad ginawa ng investigasyon ng pulis sa Rosales tan na base madla da CCTV footage sa may motorsiklo so umubultang nanlapo at west to east direction nan bigla na bangga na Fortuner singagan na empakabasiba sa na biktima. Akagamor na sugata sa biktima dyan nanduram parte na laman Yasikato Imbatik, Jada Condrado F. Estrella Regional Medical and Trauma Center, yan narumog dyan Barangay Karmay S, Bali na Rosales sa Pangasinan. Bangbalot si Kato indeklarang dead on arrival na saray imatindin na doktor. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Balolaki ng Bicol na dagantan rason yagawa dyan Barangay San Guillermo, Bali na San Jacinto, Pangasinan. Sa may biktima so mantaon na 58, construction worker, residente na bitlang lugar. Dyan investigasyon na pulis sa Jacinto, tanonong eda palapag na kuya to na mantaon na 65, banda dalas 10 na labi, nang sigato 5 dabong na biktima. Anong nang tunya jada kwarto na kumaduan palapag ya kasabita so biktima ya impantakar o itinakaranto niya sa bikluto panamaglay ng pangusara na amputin nylon na rupa yan takarto niya eda tabla ya bobida na abong tampol ya impanta eda saray barangay official tanin tawag jada police station. Yasi karetan po yan ang responde kaiba sa doktor na Rural Health Unit nasa Jacinto. Bangbalot ida indeklaran na nausan lay bilay sa bitlan biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan ni Katibukula niya balitad lokal antis tayo nung dapag dasara balitad national wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa, para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipinagpaliban ng Sandigang Bayan ang pagbasa ng sakdal laban kay dating Senador Bong Revilla at kapwa-akusado na si dating DPWH Finance Head Bulacan 1st District Engineering Office Juanito Mendoza. Ang pagpapaliban sa arraignment ay dahil sa nakabingbing apela ng kampo ng mga akusado na kumukestyon sa kasong malversation na may kinalaman sa 92.8 million pesos na ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Nakasad dito na bigyan sila ng reconsideration ng Sandigang Bayan sa resolusyon na nagbabasura sa motion to quash sa kasong naisampa laban sa kanilang graft. Hiniling din ng kampo ni Revilla sa isang nilang motion ang pag-inhibit sa kaso ni Sandigang Bayan 3rd Division Chair Associate Justice Carl Miranda. Pinagsubmit pa ang panig ng prosekusyon ng kanilang komento hinggil dito. Kaugnay nito, nag-plead not guilty sa naisagawang arraignment sa kaso sa kapwa-akusado ni Revilla ng mga dating DPWH officials na sina Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig, Emilita Huat at Cristina May Pineda. Magugunitang noong February 5, tinanggihan ng Sandigang Bayan ang mosyon ni Revilla at Huat na mailipat sa custody ng PNP sa Campo Crame at inisnab din ang mosyon to quash sa arrest warrants at informations na naisampa laban sa mga akusado. Dulot nito, naitakda ng Sandigang Bayan na ituloy na lamang ang arraignment kina Revilla at Mendoza sa Lunes, February 16 sa ganap na alas 8:30 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sinampahan ng ikatlong impeachment complaint si Vice President Sara Duterte ng grupo ng mga pari, madre at mga abogado nitong Lunes sa Kamara. Kabilang sa grounds ang betrayal of public trust, plunder, malversation, bribery, graft and corruption at iba pa. Ang reklamo inendorso ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima. Sa inihaing 78 pahinang complaint, inakusahan ng grupo si VP Duterte ng hindi umano wastong paggamit ng 612.5 milyong pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at maging sa panahon ng panunungkulan nito bilang kalihim ng DepEd. Kaya hindi nang umano'y pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Marcos, First Lady Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Unexplained wealth at umano'y panunuhol sa mga opisyal ng DepEd. Kasama rin ang testimonya ng aide ni BP Sara na si Ramil Madriaga na nagsilbi na umanong bagman na galing umano sa drug money ang campaign funds noong una noong 2022 national elections. Ayon kay Attorney Amando Ligutan, abogado ng mga complainant, 7 araw matapos na ma-impeach si Duterte noong 2025, hinatulan ng Sandigang Bayan ng isang public school principal na makulong ng 11 taon dahil sa pagbulsa ng 5,000 pesos. Sinabi ni Ligutan na ibinasi nilang inihaing reklamo sa naging pagdinig ng Kamara noong 2025 kung saan nabunyag ang mga misteryong
o misteryosong pangalan kabilang ang Mary Grace Piatos at iba pang umano'y recipient ng confidential funds. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. kabilang sa inirekomendang sampahan ng kaso sa draft report ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa manumalyang flood control project si dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson, pinabulaanan ni Lacson ang mga haka-haka na walang nakitang pananagutan ng komite pagdating kay Romualdez. Ipinaliwanag ni Lacson na maaaring wala ng pangalan ni Romualdez sa mga unang nabanggit dahil kabilang ang pangalan niya sa pangalawang kategorya. Binigyang diin ni Lacson na walang iniharap na pruweba para ipakitang tumanggap talaga ng kickback si Romualdez. Bukod sa mga pahayag ni Gutesa, nauna nang iniugnay si Romualdez sa mga kontratista na sina Sara at Curly Discaya sa gitna ng mga alegasyon na ginamit ng dating speaker ang mag-asawa upang bumili ng isang high-end na ari-arian sa Makati City. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na maraming flood control projects coordinates sa sumbong ng Pangulo o sumbong sa Pangulo website ang hindi tama, dulot ng mali o hindi tamang datos mula sa nakaraang pamunuan. Nauna ang ipinahayag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Panfilo Lacson na mali-maling grid data ang ipinasa sa palasyo ni dating Secretary Manuel Bunuan. Base sa joint inspections ng DPWH, kasama ang ilang pribadong kontratista, kabilang ang site visits sa Bulacan, napatunayang naroon ang ilang proyekto na unang sinabing nawawala, bagamat nasa ibang lokasyon dahil sa nasabing maling coordinates. Ang mga ito ay nai-report at opisyal na naisumite ng DPWH. Patuloy ang ahensya sa pagre-reconcile at pag-validate ng data upang matiyak na tama ang mga reports tungkol dito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inimbitahan ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, si Senador Rodante Marcolenta na lumahok sa isang maritime domain awareness na flight sa Kalayaan Island Group. Kasunod na rin to ng pahayag ng senador hinggil sa estado ng Kalayaan Island Group. Ayon kay Tariela, handa siyang i-arrange ang naturang flight para kay Marcoleta at tiniyak na sasamahan pa nito ng personal. Nauna rito umani ng mga pagbabatikos ang senador kasunod ng kanyang mga pahayag sa pagdinig ng Commission on Appointments para sa mga general ng Armed Forces of the Philippines. Napaulat na sa nasabing pagdinig ay iminungkahi umano ni Marcoleta na ikonsidera ng Pilipinas ang pag-give up sa Kalayaan Island Group dahil ilan sa mga features nito ay lampas na sa 200 nautical miles exclusive economic zone ng bansa. Malaunan, idinepensa ng senador ang kanyang pahayag at sinabing taken out of context lamang ito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi nagtatago sa Cambodia ang negosyanteng si Charlie Atong Ang. Taliwas sa naging payag ni DILG Secretary John Vic Remulla kasunod ng pagtiyak ng Cambodian Ministry na sa isang Facebook post nitong Sabado. Si Ang ay tinuturing na most wanted at pinaghahanap ng mga otoridad ng Pilipinas kaugnay sa warrants of arrest sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention na may kaugnayan sa mga nawawalang sabongero. Binanggit din na ang isang ulat mula sa Immigration General Department ng Ministry of Interior of Cambodia na wala silang record ng pagpasok o paglabas ni Ang sa kanilang bansa.
Una nang sinabi ni Remulla na may natanggap na impormasyon ang mga otoridad na maaaring nasa Cambodia si Ang na tumakas sa pamamagitan ng backdoor at nagpadala ng police team para hanapin si Ang. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inihayag ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros nitong Lunes na nananatili siyang bukas na tumakbong Pangulo o Vice Presidente sa eleksyon sa 2028 kung ito ang gusto ng nagkakaisang oposisyon. Ipinunto ni Hontiveros na kailangang ialok sa mga mamamayan ang isang malakas at credible na kandidato. Nang tanungin kung si dating Vice President at incumbent Naga City Mayor Leni Robredo ay isinasaalang-alang pa rin bilang standard bearer ng oposisyon para sa 2028 national polls, sinabi ni Hontiveros na hindi mahalaga ang mga individual na pangalan sa puntong ito basta lahat ng nasa oposisyon ay magkakasama. Sinabi rin ni Hontiveros na pag-iisipan din ng kanilang kampo ang posibilidad ng mga grupong makamarkos na makipag-ugnayan sa posisyon bago ang halalan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at ilegal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o ilegal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi. God
hiding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Tandiyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin si kapaborito Errol Hurado. Diyan sa may technical control, ang nag-isang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Pizza 10 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At ganoon din, kung gusto nyong bumati sa inyong mga mahal sa buhay, isearch naman po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Live po tayo at maging sa YouTube. Good morning, ka Errol. Hey, good morning, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ayan. At good morning, magandang umaga sa mga Pangasinan Andawis Luyag ng Kabulawaan Eagles Club. Mga kuya. Mga kuya mo. Oo. Okay, ganun din sa Eagles Response Team Region 1 at Philippine Coast Guard Auxiliary. Mula ito kay Shari P. Tirado ng Alaminos City. Wow. Ayan. Oo, mga yung isa ERT. ERT yung isa. Yung isa naman Eagles Club. Oo. Ayan. Yung isa, tatlo yung Philippine Coast Guard Auxiliary. Coast Guard Auxiliary. Dati kasi membro din ako dito sa Philippine Coast Guard Auxiliary. Ang noon, Region 1 na President si Ortiga Pero nang La Union, pero hindi ako nag-active dito Ayan, good morning po sa inyo. Mula kay Shari P. Tirado ng Alaminos City. Uy, si Vice Mayor Taktak mo aminta. Maagang nanonood. Kumusta ka na si Vice Mayor? Edgar Maminta. Palabas Yeah. may kapistahan, may festival. Nabimalay. Good morning. Nagtalabat Apito Yawan. Busy. Aha.
Alas 6:35 ng umaga, dumako tayo sa ilang pang mga issue bago yung mga greetings kasi maraming nanonood ngayon na kapaborito Errol dito sa aking sariling Facebook at ganoon din sa Radyo Pangasinan. Dumako tayo dyan sa may bayan ng Manawag na kung saan pinaghahandaan sa bayan ng Manawag, Pangasinan ang Centennial Celebration ng Our Lady of Manawag na ito'y gaganapin itong buwan ng Abril 2026. Ang makasaysayang okasyon na nagpapakita ng matatag na pananampalataya at pagkakaisa ng komunidad. Malaking selebrasyon ang magaganap sa Abril 2026 kaya inaayos ang mga lansangan within town proper at magkaroon ng rerouting scheme para sa mga daanan ng mga sasakyan kapaborito Errol. Inaasahan na dadagsa ang mga turistang deboto na bumisita sa bayan ng Manawag. Kaya magkakaroon ng yung augmentation ng mga law enforcement na ito ay galing sa PNP Provincial at Regional Office. Kasama na dyan ang Camp Tito Abat Reservist Army sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Tunghayan natin ang panayam kay Mayor Jeremy Ming Rosario, ang Pangulo ng LMP Pangasinan Chapter. Okay na ba, Engineer? Okay na ba? Habang inaayos pa. Ayan, Ayan, tunghayan natin yung panayam natin. Actually, ano yan? Short interview. Short interview. Audio lang, audio. Yung i-con natin. Okay. Habang inaayos ni Engineer Nixon Dakal yung panayam. Kay Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag. Siya yung kasalukuyan na presidente ng League of the Mayors sa buong Pangasinan, Pangasinan chapter. Grabe manaya may undag sa ditan. Ilalo anda. 1 million. Unsatan niya agaw. Kasi centennial kasi 100 years. Kaya centennial Okay, ready na ba, Engineer? Yung panayam kay Mayor Jeremy Ming Rosario. Nice na yata. Okay. Sunday as usual, flag ceremony. Mayor Doc Ming walang absent sa tuwing Lunes dahil ito nga yung pinakaunang araw at nagbibigay ng mga inspirational message for the whole week na pagtatrabaho po para sa ating taong bayan. Good morning, Mayor. Morning, Errol. Thank you sa pagdalaw, Dennis. At of course, Lunes muli. We have a full week ahead of us. At yan po'y naghahanda unang-una sa Centennial Canonical Coronation na gaganapin sa Abril. Medyo matagal pa pero ang bilis ng araw. Kaya nga kailangan po namin gumalaw at kumilos, organisay lahat para po sa isang makasaysayan na kaganapan dito sa darating na April 22. So it's green and go at yun nga, Lunes ulit kaya ito, nakikita nyo naman na talagang almost everybody nakikita natin dito joining us as we start the week with the flag rituals na ginagawa linggo-linggo. Napansin namin, sir, may mga bagong nakalagay sa gitna ng kalsada para they cannot U-turn na parang na-organize na rin po yung pati yung mga parking dito, sir. Well, tama po yun dahil nga kailangan may signage kasi minsan dapat may nakikita para mas maganda at maayos ang implementasyon ng mga traffic advisories. At yan din po yung paghahanda para po sa darating na Centennial nga. At halos lahat at magdadagdag nga ng mga additional pedestrian lanes. At just to give you an overview, ang mangyayari po sa April 22, magkakaroon ng isang makeshift na altar sa harapan ng Basilica. Diyan sa may patio, doon po yung seremonya. At ang atin pong mga bisita, syempre hindi naman kaya lahat doon sa patio. Kaya dito sa Pakyat, sa Plaza, sa Rizal Park, sa Kalye, ay magiging puro bisita, deboto at mga ating mga mananampalataya ang tatao dyan. So,
tinitingnan namin yung posibilidad na magtatayo ng maraming LED wall from strategic areas at magandang sound system para po makasabay sila at kahit papaano ma-witness natin still ang kaganapan sa isang makasaysayang koronasyon na ng Our Lady of Manaoag. So sa hapon naman ay magkakaroon ng solemn procession, no? At ang mangunguro na based on the invitation ng Basilica ay ating pong Papal Nuncio Charles Brown. Pero marami din po ang ating mga bisitang high government officials, kasama rin po yung ating mga private individuals na talagang devotee ng Our Lady of Manaoag. Alam mo, every time na lumalabas ang ating original image, ngayon pala, dahil kukurnahan, talagang we expect a very big crowd sa araw na yan. At yan na rin po ang hudyat at umpisa po ng kapistahan ng Bayan ng Manaoag. Yan ang very first activity bago yung susunod po ay siguro after like 5 or 6 days more ay ito po yung mga usual na aktibidades na ginaganap in line with the Manaoag Town Fiesta. Sir, inaasahan po nating bibisita. Do you have numbers in mind? Well, more or less, may minimum dyan, 1 million tao. Pupulo talaga to, no? In fact, lahat po ng mga hotels, areas, billeting areas, may nirarush pang isang hotel, fully booked na, hindi pa nga tapos. Wow. So, ayun po, talagang hindi naman may pagkakailangan at ang Manaoag talaga ay puntahan ng napakaraming devoto. In fact, gateway po tayo ng probinsya at ng Region 1 at tayo rin po ay talagang gateway ng ating pong mga nagagawi up north, no? Karamihan dumadaan dito, blessing capital na rin ng ating bayan. So dumadaan sila dito bago sila magtungo o pabalik sa kanilang mga pinanggalingan ay talagang naging tradisyon na rin na dumaan, na mag-pay homage sa Our Lady of Manaoag. Sir, dadagsa yung mga devoto, yung mga turista. So, kumusta naman ang mga parking area dito? May sapat ba? Well, yan po yung ating tinitingnan pa rin hanggang sa ngayon, pero tinitingnan natin dito sa gitna, maglalakad na po lahat. No? Wala nang sasakyan po dito, magkakaroon ng rerouting, magkakaroon ng truckman, maybe a week before para naisanay ang ating mga kababayan at mga bisita. At syempre, may titingnan kami mga espasyo na malalaki, na maluluwag na gagawin po yung designated parking area para po sa ating mga motorist na tutungo po dito. At maliban po dyan, ay sa likuran po ng simbahan, pero selected lang po yon na mga bisita naman ng simbahan ay doon po makakapark sa likod. No? So, mostly marami pong lakaran. No? Expect po natin na hindi tayo pwedeng bumaba, tutok doon sa simbahan dahil sa dami ng tao. Kailangan po may counting trekking o paglalakad papunta po sa event area ng ating pong canonical coronation. Sir, additional manpower sa mga enforcers po natin. Totoo yun. May mga augmentations coming from PNP, provincial and regional. Mayroon din augmentation galing po sa atin po sa military dahil meron pong kampo dito at sila po rin po ikukumbida natin para tumulong na magbigay pong ng seguridad at safety ng lahat sa araw na yan. No? Nandito ang 702nd Infantry Brigade ng Philippine Army, nandito ang 1st RCDG at nandito rin po ang 51st Engineering Brigade ng Philippine Army. So gamit yan sigurado at very much willing naman sila na mag-augment ng anumang pwedeng maitulong para po sa preparasyon ng malaking event na yan. So other than those, syempre may koordinasyon din po ito sa probinsya through Governor Monmon Gico, may koordinasyon din po sa ating pong mahal na congressman, Manay Gina de Venecia at sa Department of Tourism. So napakalaking event na talagang hindi kakayanin pagsabayan lang, kaya kailangan po ang tulong ng pwedeng itulong ng kahit sino, lalo na po yung ating mga ahensya sa national para po matulungan po tayo sa preparasyon at sa pagganap ng isang makasaysayang koronasyon ng Our Lady of Manaoag. Okay, yan lang muna ang abangan namin, Mayor, dahil isa po talagang napakalaking event dito sa Bayan ng Manaoag at napakaswerte po ng Bayan ng Manaoag dahil meron isang Dokmeng Rosario kaya talaga na maaraw at sa Kabalayan to, Mayor. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo. Yan po si Mayor Jeremy Meng Rosario ng Manaoag, Pangasinan, na kasalukuyang Pangulo ng League of Municipal Mayors Pangasinan Chapter. Yung tanong kanina na do you have numbers in mind?
Kung So, ilang deboto. Oo, so Yung ilan mga pupunta asahan nila na papalo ng abot 1 milyon. Oo, ang dadagsa dyan. Ang dadagsa dahil nga 100 years centennial celebration. Oo. Yung ipagdiriwang nila dyan sa may bayan ng Manawag. Oo, kaya't ayon nga kay Mayor Ming Rosario, magkakaroon ng rerouting sa mga sasakyan, ano? At 1 week before, isasanay na daw yung mga sasakyan kung saan yung daanan nila na hindi na dadaan dyan sa within population area dahil sa dami ng dadagsang mga deboto sa yung mga bisita na pupunta dyan at sasaksihan yung centennial celebration. Kaya't magkakaroon ng rerouting dyan. At may mga sapat din na parking area. Baka kumulang lang din sa dami. Sa Bakit dami, pag yung oo. pupunta na yan tilan 500,000 to 1 million. Oo nga Diba? siyempre. Pero ang sabi ni Mayor, Oo. maghanap na lang sila ng parking dahil mas maganda, Oo. mas mainam na maglakad sila. Maglakad, Papunta dun sa may mismong simbahan. Oo, Which kahit- is nangyayari naman, di ba? Na Oo. pag sinarado yung kalsada, kanya-kanyang hanap ng parking at lakad. Lakad, Punta oo. ng simbahan. Alay lakad na lang ang gagawin papunta ng simbahan. Yung 100 years Centennial. celebration, yan po yung centennial celebration of Our Lady of Manawag. Oh. 1926 to 2026. Oo. 26 26 ka 100 years. Yung Manawag. Oo, Manawag. Centennial celebration. Oo. At napakaswerte nga ang bayan ng Manawag dahil may nagmamahal at timing din at yung kanyang apelyido Rosario, Mhm. 'di ba? O kaya si Mayor Ming Rosario talagang mapagmahal sa kanyang mga kababayan diyan sa bayan ng Manawag at ang Manawag isa sa mga tourist destination dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan ang may pinakamaraming bumibisita. Oo, kasi gateway yan ang bayan ng Manawag. Kaya't kung may kaunting aberya sa selebrasyon ng Centennial, medyo pasensya muna dahil sa dami ng tao nga nadadagsa on that day o sa buwan ng Centennial celebration. Kaya't ginagawa nila ang lahat ng kaparaanan. Maglalagay sila ng ng lead wool. Lead wool. Magdadagdag sila ng lead wool sa iba't ibang bahagi diyan sa may population area para sa ganun masaksihan din ng mga ibang kababayan natin kung ano po yung mga kaganapan on that day. So abangan natin Actually, yan. ang gusto ni Mayor Ming na hindi lang isa, hindi lang dalawa na LED wall. Oo. Para kahit saang sulok at marami ng tao, yung mga ayaw ng pumuntang diretso ng simbahan dahil puno, maglalagay ng mga LED wall. Correct. Tama yung sinabi mo. At saka yung unified yung sound. Synchronized. Synchronize, oo. Para sa ganun mapakinggan at mapanood sa lead wall kung ano po yung kaganapan diyan sa mismong simbahan diyan sa Manawag, Pangasinan. May maganan mayor. Kaya Nathan Nilabat. Mamprepe pala. Dan Pulibuklare. Sabi ba? Pulibuklare hotel. Ang maraming inn. Yung mga maliliit na inn. May mga may mga ginagawa, kasalukuyang ginagawa ng mga hotels may nagpa-reserve na Hindi pa tapos yung hotel. May nagpa-reserve na kagad. So ibig sabihin talagang kukulangin yung mga hotels diyan. Lalo na yung mga gustong mag-overnight diyan o matulog diyan, talagang kukulangin ng mga hotels. Sabagay,
may mga hotels din na malapit, tulad dyan sa Mapandan, may kwan din dyan yung Kuras, may mga aabutin yan. Abutin yan. May mga mag-check-in. Yung sa Kuras, sa Siyempre, puno na. Oo. At sa Urdanita, sa Manawag. Manawag, Kaya Kaya nga sabi ko nga, kahit yung mga inn na maliliit, ay mapupulibok din yan. Kaya abangan natin yan, itong Abril, itong Abril 2026 yung Centennial Celebration diyan po sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Good morning kay Caramel de la Cruz. At ganoon din kay Madam Geraldine Munoz de la Cruz ng San Carlos City. Magandang umaga po sa inyo. Si Caramel tsaka si Madam Geraldine talagang kilalang-kilala po dyan sa may syudad ng San Carlos. Katulad din si Karay mabot-bot di imbita, wala ray programa at school, wala ray programa at barbarangayra. Siya yung inaanyaya. Halos lahat ng mga kon dyan, talagang gustong-gusto nilang imbitahan. Si Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Dahil sila matulungin, mapagmahal sa kapwa, kaya gustong-gusto nilang imbitahin nito. Si Caramel de la Cruz, ganoon din si Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Magandang umaga kay Lisa Sim, kay Bib Balyaris Ramos. Ayan, good morning, sabi niya. Si Merlita Abilia, magandang umaga sa iyo. Gawin din si Ronald Pidlawan. Sir Dennis, Sir Errol, good morning. Musta na po kayo? Shout out dito sa LGU Calasiao, sabi niya. Ayan, magandang umaga sa inyo dyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Mga magigiting at masipag na mga empleyado. Siyempre masipag yung kailang mayor, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Nakaton na siyempre naratay watanmat, kailangan damat suon sa bayod kuli. Kaya mayor. Kaya kung masipag ang leader, ay siyempre nandyan din yung mga kawani ng gobyerno. Talagang sumusunod sila sa kailang leader sa kanyang kasipagan. Ganyan si Mayor Patrick Agustin Karamat. In-recognize na LGU sa pangunguna po ni Mayor Patrick Agustin Karamat yung mga athletes. Sa may division meet sports contest. May division meet. Correct. Ginanap ng February 4 hanggang 7 at wala raramay akalay medals. Taga sa Calasiao. Si Mayor mismo sunan greet. Di man mismo the Mayor's office at sararay analong garing na medals, gold, silver, tan bronze. Kasi mapagmahal sa sports si Mayor Patrick Agustin Karamat. Isa ring sports minded yan At siyempre inarutura sa may atleta dyan sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Kaya very supportive po si Mayor Patrick Agustin Karamat sa mga kababayan niya na sumasali sa mga iba't ibang mga larangan ng sports. Ayan. Good morning. Yung mga yung mga nagtatanong, yung mga nag-aabang. Sa may kapihan. Talaran na nyo labat. Wala man iray announcements siyempre, si Mayor Lanti manaanap ng problema. Solusyonan. Barangay, pero solusyonan. Ayan. Kaya yung, kita mo, yung kapihan nila dyan sa may Lungos. At saka doon sa may Bunlag. Ditan mo, Bunlag. Yung sabang barangay. Apele Karakul, una attend. Correct. Apele Karakul, mandiringal, at tunuan to yung mensahe. Especially yung mga magsasaka. Nananang kumat, kantabay mo ng Mayor Patrick Manaya, si Ken. Si Sir Art Gaspar. Untan kumat si Ken, former Councilor Gerald Official, untamat. Rekonsyales, si Karadi Councilor Elias Villanueva, at si Councilor
Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Wata mo tara Councilor Jopi Lorisco. Si Councilor Mike Season. Wata na. Ya kan tabay. Ratan. Nang kumatyaw natin si Ken, dating konsihal. Gerald Official. Correct. Watan. Okay. Good morning kay Justin Manuel. Diyan sa may Binmaloy. Kabat mo ya. Ay, kabakutan. Justin, walag kaniya. Good morning ka Justin Manuel. Untan tumet si Mark Anthony Kalaunan La Figuera. Taga Kalasyaw ya, Kalaunan eh. Mark Anthony Kalaunan La Figuera. Magandang umaga po sa inyo. Gawin din si Marivic Rivera Balason. Good morning po, sabi niya, pa-shout out po. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa may Dasul, Pangasinan. Oy, si Brother Muniz Sabala, nandito ka na sa Dagupan. Alam ko nasa Amerika ito eh. Si Brother Muniz Sabala. Ayan, magandang umaga sa inyo, sabi niya. Good morning din sa iyo, Brother Muniz. Ayan. Yung nagtutur. Tour. Yung si Rup. Oo nga, wala na. Biglang nawala eh. Ewan ko kung saan napadpad na bansa ngayon. Good morning. Biglang nawala. Biglang nawala eh. Parang hangin eh. Good morning. Si Alice Muñoz ng San Carlos, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Teresita Biala, ayan, magandang umaga. Maki Mapalakapa, Kasoriano, dyan sa Barangay Jimenez, Mapandan. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Si National Nibran Per, ayan, good morning po, shout out from Karanglaan, Mabini, Pangasinan. Belated happy birthday daw kay board member Apple Bakay, ayan. Si Nida Damasco Layusa, good morning po, sabi niya. Si Helen Ibasa Labarias ng Bimali, good morning. Si ano ba ito ko na ito? Merlita Abilia. Si Mayra Meriti Lapid, ayan, magandang umaga. Silvia Romero, good morning po, sir, sabi niya. Mary Grace Migano Del Monte, good morning, mga sir. Majina Corda, morning mga idol, sabi niya. Amads Ejo ng Kalasyaw, morning idol. Bliss morning sa inyo dyan, sa station, sabi niya. Ernesto Balikat, good morning idol, sabi niya. Ayan, Mar Pasqua, good morning. Kagawad Dio Quinto Peralta, good morning sir Errol at Dennis, sabi niya. Priscilla Abilia Buaga Solis ng Dasol, good morning. Ferlancer, Katalan, good morning. Si Henry Ilano Retuta, ayan. Car Jimenez, parang kaya ko to Car Jimenez. Baka yung nasa yung anak ni ano? Din sa Kalasyaw. Sa may Barangay Bud. Hindi Gabon. Carl Jimenez. Tama, Car Jimenez, tama, Nanamigom tan. Tama, yung sa, wala ladbik tao. Yan, Oy, si Sir Chris Docusin. Ayan, belated happy birthday. Birthday niya kahapon. Si Chris Diles. Ayan. Good morning, sir. Good morning po sa inyo. Namaliwa manager tamatan. Sir Chris, happy birthday. Belated. Kahapon yan. Birthday niya kahapon. Pwede pa yan ngayon. Pwede pa. Extended. Tara, sir. Ayan. Sige. Sino pa? Gloria Jubiliano Paragas, taga Santa Barbara ito. Gloria Jubiliano Paragas. Kung alam mo yung doon sa may kambingan kay Pare Joseph. Yung nasa Ezekiel noon may mga nagtitinda diyan, di ba? Na mga kulang nanungnutan mga sigarilyo yata. May doon isa doon si Gloria Jubiliano Paragas. Pero taga kaniya Santa Barbara. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang peanut brittle road.
sa Sitio Pasilyaw, Barangay Bunuan, Bukig, Dagupan City. Ay, kailangan ton. Ay, ano ba nangyari dito? Kailan ba ginawa at magkano ba yung amount ng naturang proyekto? Yan at iba pang mga issue ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Kapaborito, alas 7 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita.
popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 7:06 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteril Lingkora, Timokti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Pizza sa buwan ng Pebrero 2026. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, pwede kayong tumawag o mag-text sa pamamagitan po ng ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Yung atin pong Facebook at YouTube, live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Oy, belated happy birthday kay pare Rodel Sariaga. Siya po nagdiwang ng kanyang karawang kahapon, kagabi. Oho, paboritong pansit. Paboritong ay mga handa yun, marami thank you sa pag-anyaya sa amin, Ayan. Happy birthday din daw, belated kay kay SK Federation President. Oo, diyan sa Kalasyaw. Si sino yan? Ayay. Nakakalimutan ko. Sama si Ayay pala. Misina. Ang mga proyektong road concreting ng gobyerno ay madalas na pinangunahan ng Department of Public Works and Highways, DPWH, kaya ang lokal na pamalaan, ang local government units. Pag sa LGU, yung engineering. Yung engineering. Na dapat ay nakatuon ng pagpapabuti ng kalidad ng mga kalsada upang mas mapabilis ang biyahe, mapalakas ang ekonomiya, at matulungan ang mga magsasaka. At syempre para sa mga kababayan, mga kabarangay kung ano naman yan, kung barangay road. Subalit ang pira ng taong bayan na binabayad sa buwis na dapat sana ay mapunta sa yung pakipakinabang na proyekto, nasasayang dahil sa mga substandard na proyekto tulad ng ginawang kalsada sa Sitio Pasilyaw, Barangay Bunuan Bukig, Dagupan City. Pasilyaw Road. Pasilyaw Road. Ang pangunahing layunin nito ay palawakin, pagandahin ang kalsada, yung mga drainage system upang syempre mabawasan din ang pagbaha. Ang pondo na nilaan sa naturang proyekto ay bahagi raw ng aprobadong supplemental budget number 2 ng lungsod ng Dagupan na nagkakahalaga ng higit 557 milyong piso kabilang ang iba pang proyekto.
kabilang ang ibang proyekto. Kabilang ang iba pa. So meron pang iba. Oo. Ang naturang kalsada ay ginawa ng WM Salayog Construction. And supply. Oo, ito ang nakalagay dito WM Salayog Construction and General Merchandise. Ayan, And General Merchandise. Ngayon, kailan kaya ginawa yan at kailan walang natapos? nakalagay dito pero supplemental budget, tama yung sinabi mo kanina, number 2. At ito nga ay ginawa nung natapos ito noong 2025 yata yun. 2025, last year lang. Last year. Last year lang. September o October yata nadaanan ang pangalan niyan, ito nga, buti na may nakapag-forward ng litrato. This is where your taxes go. As usual, yung nilalagay nila dyan. Napakaganda. Upgrading of PCC pavement and drainage system at Pasilyao Road. Widening of road with protection wall. At Bunuan, Bukig, Dagupan, C3. Contractor. WM Salayog. Construction and General Merchandise. Ayan. Contract period 120 CD. Ayan. May CD. Calendar days. Calendar days. Contract cost 4,989,800 pesos .755. Implementing office. Yan. City Engineers Office. City Engineers Office. Yan. Pero wala dito yung itong information billboard na ito. Wala, hindi isinulat kung kailan nag-umpisa at kailan natapos. Buti na lang ay may nakapagsabi na ito ay nadaanan na daw noong September, October. Anong estado ng daan ngayon? Sa Pasilyao Road? 2025 natapos, pero unti-unti nang lumalabas yung mga bato. Alam mo yung peanut brittle? 'Di ba makinis 'yon? Pero baliktarin mo pag yung may mani-mani. Nandoon. Parang ganun. Naglalabasan na. So, ibig sabihin, ito ay mag-iisang taon pa lang. Kasi wala pa si September, ano ngayon? February. Ilang buwan pa lang. Naging peanut brittle. Siguro ito. Pag kayo na po magsabi, pag standard po ba yan, magiging ganyan ba yan? Siguro itong pag substandard, talagang yan. Yung garantisado. Ay, ang makapoy. Singa ginaway sali. Hindi. Kung substandard. Ginaway sali. Substandard. Sino ginaway sali? Substandard. Substandard. Pero may word yung ginaway sali. Ang tamlamay. Yung other term lang na hindi maayos ang pagkakagawa, 'di ba? 'Yun ang tawag sa atin singa ginaway sali. Siguro itong WM Salayog Construction Merchandising. Ulitin natin para hindi tayo magkamali. WM Salayog Construction and General Merchandise. General Merchandise. Siguro ito nagluluto ng peanut brittle. Kasi yung kanyang ginawa yung kanyang ginawang kalsada, peanut brittle Alangan na antes dan, 'di ba, timpla ang damay simento. Buwer, bato. Tapos kargan de simento, danom. Alangan na tawo yan to, antes doon. Hindi matabang. Hindi lang yan. Ag mo ipaparis at pinabrittle. Hindi lang pinabrittle. Atanay, agad tatawayan itan numatabang, okay yan. Hindi lang pinabrittle. Ang kwan dyan sa Pasilyao Road. Meron pang Ban-Ed. May kin. Antam may alam mo yung gumawa ka ng linya. Tapos kurba-kurba. Wala rin crack to kasi. Nilagyan ng Ban-Ed. Yan ba napasyalan ng mayor ng Dagupan yung ginawang kalsada na yan? O kaya nagdepende na lang sa report na natapos ang proyekto pero hindi alam kung substandard? Tingnan mo mga mayor, sayang yung pera ng taong bayan sa substandard na ginawa nitong WM Salayog
Construction and General Merchandise. Oh, ano ang hakbang mo dito, Mayor, sa naturang kontraktor na ito? Kasi nga ng maliwa paborito tanta, di tad bukig labat dakali project tutan Kaya nga bukig labat sa pantutungtungan tayo, agkonta no, inerni ang ganda arom ya barangay. Ta siyempre, nusupayan WM Salayog. Supaya? Sino ba yung WM Salayog na yan? Tagasaan ba yan? At yung WM ba WM Salayog? Na ito ba yung kapitan ng barangay Tambak? Yan ba yan? Yung gumawa dyan sa naturang daan dyan sa may Pasilyo Road na naging peanut brittle. At hindi lang yan, mayroong ban-aid sa gitna ng kalsada. Mayor, ganyan ba ang magandang programa nyo o proyekto nyo sa lungsod ng Dagupan? Yung nagiging peanut brittle ang mga kalsada na ginagawa ng mga construction firm na paborito ninyo. Yan ba, Mayor? Ang sinasabi nyo, ano yung slogan ni Mayor ng Dagupan? May slogan siya tingnan nyo yung mga ginagawa ng mga kinuha nyong paborito nyong construction firm. Kung kumusta ang ginagawa ng kalsada. Ano ang paborito mo? Hindi, maraming project Kasi siyempre, dadala na bidding. Agatan na pili. So pa may manalo at bidding, si Katoy manggawa. Nag mo ibabagate paboritong kontraktor. Si Kamot. Alam mo kasi, ang kalsada ay nagiging substandard dahil sa kick! Dahil sa kick! O kaya, SOP. Maantam, Kano ang mula shortcut ng take kick, ta si Katote ang putapatang ya pantutungtungan, dito na Senado, ararate kickback. Ararate substandard, piano walay itermod sa ararate o opisyalis. Agayla. Yun, talaga. Kaya ngayon, ibagayon ang gapo. Pwede ang gapo. So? Kickback. Pero may mga substandard. May maraming substandard. Kasi walang kickback dyan. Alam mo, malinis yung malinis yung kalsada? Hindi, yung mga mga opisyal. Ngayon, napakaganda yung yung sinabi doon sa sa proceed ng naturang pundo. Ano yung ang sabi na doon, upgrading ng PCC pavement and drainage system at road widening. Meron bang road widening ang nangyari doon? Ganun pa rin ang sikip ng kalsada, hindi nagkaroon. Road widening, nang ginawayutan, watan larami kaabungan left and right. Kaya nga paano nagkaroon? Yung gawaan, watan lararatan. Nang ginawayo si rin, di mo rirami kaabungan wala. Di mo rirarami pader. Hindi. Okay, na mo pigaran ko bang man. Pigaran mate, agtamat imbaga dya kulang-kulang mo ikiyan, ikakargadan informasyon. At sa atin ikakargadan tarpulin ditan, kabubutan na balang lami tarpulin. Kasi klebla. Kasi ay WM Salayog, yan ang gawa. Kulang-kulang so inkargadan na informasyon no pigarametro. Pigarametro. Wala din ipanang nangilat si kami taken at ay program of works. Hindi nila papakita yan. Hindi nila papakita. Kasi mabubuking sila mabubuking sila kung papakita nila yung program of works. Nandoon yung kasi ibaga to may kontraktor. Adik yun. Wala. Hindi nila pakita yan. Kahit na pustahan tayo. Kung pakita nila yung program of works. Sige nga, dali nyo dito sa estasyon. Yung piso nyo manalo ng 1,000. Tama, wala rarami gagawin ng karsada. Barangay road ko Barangay road ko at ang gano ang gapolay balayang. May balbalayang
Kanturo eh. O kaya walang kwan yun, walang bakal. Eh, katon nang tayo, Mike, yun. Yung program of Yung works. program of work. Doon kasi Sa justification Oh. kita, maminsan na, sararami arom, hindi kasi wala namang dumadaan dyan na malalaking truck, na mga sasakyan, na mabibigat, katon, okay labat, para 4 wheels yakin. Enta, kanang nga mote karsada ang gapo yung dala na dump truck sirin. Meron. Meron at meron yan. Kaya huwag nyo namang lukuhin ang lilang nyo. Ha? Hindi, ikwento nyo na lang sa pagong. Oo. Ha? Ay, kasi wag sa taong bayan. kasi Wag sa mga nagbabayad ng taxes. supposed to be yung program of works ay dapat malaman ng taong bayan dahil yung pirang ginamit sa proyekto na yan ay galing sa buwis ng taong bayan, di ba? Yung Pasilyaw Road na yan, na sinasabi nyong road widening, at nagkaroon ng drainage na sa unlabot at pusa, 4.9 million. Kaya nga eh. 4,989,000. So, tapos ilan yung ilan yung haba niyan? At saka ilan yung lapad niyan? Panang nangyod si kami tayo program of work. Tingnan nyo yung ginawa nila ngayon, kung gaano kalaki yung batong inihalo doon sa simento. Ganito na lang, itong WM sa Layog. Total, si Kamotso ng Gawad Satan, ayan kontraktor, no supakaman, WM, ni pigarang bulan sa itutungtungan labad dya, may tibay. May quality to te karsada. Ni kapigalabatan last year ang gapo ni sakay taon to nang yu. Wala lay ban-aid to yakuha ng pari dinis mapapaway ni Ray bato-bato. Kaya para maniwala atan may na yan yung yan yung merong portion na namatay na disgrasya. Correct. Okay. Yan yun. So kung gusto ni Mayor Bilin Fernandez ng Dagupan at saka yung WM Salayo Construction and General Merchandise, na puntahan natin yung area para makita aktual. Hindi yung nagdidepende si Mayor doon sa report ng kontraktor. Itong Salayog, kung mapatunayan na nag-skilling o kaya substandard yung ginawa niyang proyekto, kasuhan nyo, Mayor. Kasuhan nyo. Para sa ganun ayun nga po. Paano ang kaso? Wala may kin. Wala may warranty. Warranty. Tambalan la. Dapat sa mga ganyan na kontraktor na substandard ang ginagawa ay i-cancel yung kailang mga lisensya, i-cancel ng yung PICAB, yung Philippine Construction Accreditation Board. Philippine Contractors. PICAB. Para sa ganun itong mga kontraktor na gumagawa ng mga substandard mawala na itong mga ito. Nagkakamal sila ng pera ng taong bayan. Na magano aya may babagadan kapitan. Pero i-correct yo kami aliwan si kato i-correct yo kami. Aliwan si katuya. Pero walay mangibabagad si kami ay WM sa Layog at si kato may kapitan amo. Amo amo. Kasi WM. No, si katuya may kapitan singa agak manisya. Akin kamo. Ang takulay blutan. Blue may color 2. Anong saman blue? Saman. Natanoy. Wala green. Paano kin? So, kanayon to manayay Basil Valdez. Basil Valdez. Masibay pigar-pigar. Kaya WM Salayog Construction and General Merchandise. Dapat sa mansitad satan sa City Engineering Office. Tan si Mayor. Tan si Mayor. Kasi ay nangyod tani kapanggawa akin at umanla. Magre-reflect sa yung administrasyon niya, Mayor, yung mga substandard na ginagawang proyekto, lalong-lalo na itong ginawa ni WM Salayog. Ayan. Alas 7:24 ng umaga. Si Pare Roger Sariaga nanonood. Belated happy birthday sa'yo.
Pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Ha? Okay, sige, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Mag-exercise Kevin Roy Macanlalay, good morning. Kay Councilor mag-exercise Kyle Arthur Balduisa Gaspar. upang ang ganda Si Councilor Nestor Gabrielio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Jopi. Nestor, nabanggit mo na. Oo. Councilor Jopi, tsaka si Councilor Mike Season. Good Ayan, morning. good morning. Si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod. Galing kay Longher. Chewe Kaubua. Hey, Makinis. Engineer Art Gaspar, good morning. Si Madam Mami at Boss Carlo, good morning. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, good morning. Good morning po. 4, 3, 2, 1 mag-exercise Kay Vice Mayor Johnny Cabrera at Councilor Chineros Flores ng Mangaldan, magandang umaga. mag-exercise tayo tuwing Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, good morning. sa gabi Kagawad Pio Hilumen, si Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domedor Episcope, si Suntubi Kagawad Albina Dibira Di Guzman, ayan. At Suntubi Kagawad Jaime Binasa ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Good morning din sa lahat ng mga BHW ng Macabito, si Madam Rolosta, Anita Rolosta, at lahat ng mga barangay tanod. Good morning po sa inyo. Good morning din sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kanilang mga tahanan. Si Alfred Banikod, good morning dyan sa may San Carlos. Michael Mariado Sugano ba? Magandang umaga. Si Cecilia Morante. Ito yung si Ayo Yukoy Batutay. Gawin din si Bingab Bahubiliano. Si Sir Bengab, good morning. Good morning. Julian Fernandez Huson, good morning po sa inyo. This day si De La Cruz ng San Carlos City. Sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga tahanan, good morning sa inyo. Si Liga President Buyet Magat ng San Carlos City, magandang umaga. Si ano nga pala, dyan sa may Malasiki, si Mayor Alpi Soriano. Good morning. Good morning po sa inyo. At ganun din. Sa mga susunod na araw, i-try din nating ma-interview. Makapanayam si Mayor Alpi. Okay. Ng Malasiki. Good morning din kay former Liga President Nanding Estabilio ng Barangay Lilimasan, San Carlos City. At ganun din si Kapitan Jonan Estabilio. Magandang umaga po sa inyo. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Kay Sir Jeffrel at gayon din kay Dr. Felix Domicilio. Si Boss Darwin, magandang umaga. Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterol Lengkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Niknay Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan